Samantala, idol, sa ibang balita, industriya po ng bangus sa lalawigan ng Pangasinan na patuloy na pinapalakas sa 5,000 bangus growers target na maiparehistro sa kooperatiba. Para sa detalye, kasama natin, idol, Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Patuloy na umarangkada sa iba't ibang bayan sa Pangasinan ang isinusulong na Good Aquaculture Practices at Active Farm Registration sa pangunguna ng Samahan ng Magbabangus ng Pangasinan o SAMAPA. Nito lamang, tinungo ng tanggapan ng lungsod ng Dagupan kung saan nakiisa ang mga bangus growers na mula sa mga barangay ng Pugaro at Silapingaw. Bilang tinaguri ang bangus capital ng bansa ang Dagupan City, inaasahan na mismong sa lungsod ay mas mapayabong ang industriya ng bangus. Binigyang diin ang kahalagahan ng farm registration sa pangunguna ng City Agriculture Office, habang ibinahagi rin sa pangunguna ng BIFA Region 1 ang maaring pag-adopt sa mga FB Improved Aquaculture Techniques para sa industriya. Ayon sa SAMAPA, mahigit 5,000 bangus growers ang target may parehistro sa kooperatiba upang maging kaisang mga ito sa pagtataguyod ng bangus industry sa Pangasinan. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raka, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.